Alright, so sa araw na to, meron tayong gagawing unboxing. Kasi kanina, may nadaanan akong shop, no? Na nagbebenta sila ng mga helmets, mga jerseys, and kung ano-ano pa, no? Na regarding to motorcycle gear, no? So, kanina ko lang napansin na may shop pala, no? Doon malapit sa amin. So nadaan ako doon kanina, and tumingin-tingin na rin ako. Alright? So siguro may mga iilan sa inyo, no, naglalaro din ng tawag nito God of War sa PlayStation, no? So ang helmet na to, merong picture ni Kratos, no? Kaya nung nakita ko, naalala ko yung mga panahon na mahilig pa ako maglaro ng PlayStation, kaya napabili ako, no? Alright, so ito yung i-unbox natin ngayon. Alright. Okay. So ang nabili nating helmet is Spider. Alright. So bubuksan na natin, no? So sabi pala ni Spider, safety above all else, no? Your comfort and protection on the road is our top priority. With all helmets in the Neo collection carrying the same durability and international standard certification that is synonymous with Spider. All Spider helmets always meet or surpass the following safety standards: ECE and DOT. Alright, so pagbukas mo ng helmet, ng box, meron na siya kasamang clear visor. Alright, so ayos, meron tayong spare. Siyempre, yung resibo. Remembrance. And ito na siya, no? Ang mismong helmet na, no? Alright, so set aside muna natin yung box. Alright. So actually kanina, hindi ko to napansin, no? Kasi nga, ang plan ko sana is black, no? Black na helmet ang bibilhin. Kasi nga, black yung motor ko. So, alam mo naman tayo mga Pinoy, di ba? Terno-terno. Di ba? So, matchy-matchy. But then, nakita ko tong helmet na to. Talagang napapago yung isip ko. No? Alright, so bubuksan na natin. As you can see, di ba? Nagbago na rin yung dust bag nila. Alright, so ito siya, no? Alright. Recon 2 Blade. Alright, Neo Series. Spider Neo Series. And ang picture ni Kratos. Ayan. Di ba? Ang angas. Alright. So, maliban naman sa tawag na ito, sa graphics niya, no, na maangas. Talagang maangas talaga pagka Spider. Alam naman natin na yan na subok na matibay talaga pagka Spider, di ba? Alright, so meron sa helmet na to. Alright, dito sa harap may vent, and dito sa taas, no? And may kasama na siyang spoiler. Alright, so may kasama na siyang spoiler. Alright, so ang loob naman niya, dito na tayo sa baba. Quick release siya, no? So mostly sa mga helmets ngayon, quick release naman na. Alright, so dali lang tanggalin, dali rin kabit, no? Although hindi siya ganun ka-safe, no? Compare sa double D-ring. Pero okay naman siya kahit na quick release lang siya, no? No? Kahit na ganyan siya, kahit anong uga mo, talagang hindi siya matatanggal. So, safe na safe pa rin. And
Hawakan mo pa lang yung mga foam sa loob. Yung foams niya, di ba? Hindi siya, ano eh, talagang ramdam mo na quality talaga, no? So, hindi siya feel mumurahin. Alright? So, dual visor na rin siya, no? So, buksan natin. Ito yung button para sa dual visor. So, pipihit ng ganun, bawa na yung dual visor niya. Alright. So, sino ba naman hindi mapapabili nito, no? Ang ganda ng pagka-design, no? Yung graphics niya, no? Kratos. Alright. So, tatanggalin na natin to. Boom. Ang ganda pa naman ng lens nyo. Alright, poging-pogi, no? Ang ganda. Alright, so yan, no? Nakikita nyo, cellphone na yung gamit ko sa recording natin ngayon. And susukat na natin, no? Tagalin muna natin to. Ayan. Sukat natin. So, ang ganda ng fitting niya talaga sa mukha natin, no? Ayan. So, ganyan yung itsura niya pagka suot-suot nyo. Pag-gilid. Ayan. Ganda. Alright, so ayun, no? Nabili ko pala ito sa halagang 4,495, no? So, Spider Recon 2 blade, no? Spider Recon 2 blade. Alright. So, ano ba ang laman nito? Tingnan nyo natin. Alright, so card ni Spider, no? May pa-card pa si Spider. So, yung helmet na to pala is sponsor ng Spider, na joke lang. Binili natin to para sa sarili natin, no? Baka naman, Spider. Dami ko ng mga dati ko pang helmet, eh, no? Spider. Pero yung previous ko, Evo naman. Maganda din yun. Wala din akong masabi dun. Alright, ayun. Talagang pogi, no? Lalo pa nito, napakaangas, no? Alright. So, since dual visor siya, then may free pa siyang clear visor. So, pagka gabi, pwede niyong palitan yung visor niyo ng clear, no? Para maliwanag. And sa araw, pwede nyo ibalik yung isang visor niya. And sa mga riders dyan, no, talagang importante sa ating mga motorista, no, yung mga nagmumotor, na lagi tayong magsuot ng helmet. Kasi nga, para sa safety natin yun. Alright? So, dito ko na siguro to tatapusin.
And kung may comments kayo, no? Suggestion or kung ano-ano man dyan, paki-comment na lang sa baba, no? And siyempre, pag nagustuhan nyo yung video, paki-thumbs up, no? Pindot ng like, or gusto nyo, i-share nyo, di ba? And siyempre, subscribe, alright? So, dito ko na tatapusin tong video. And see you on the next one. Peace out.